Lanog sa Kinabuhi. Mayong adlaw mga kalanog. Usa na pod ka adlaw karon alang sa atong programa. Pasensya na nga nadili ang atong pag-on air dinhi kagahapon tungod sa mga kakulian. Bango karon kita mapasalamaton nga nadayon na gyud. Sa dili pa kita magsugod, mangayo una ta og giya sa atong Ginoo. Dear Lord, we come into your holy presence with a humble hearts before we start with this program. We realize that without your blessings, we would not able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us so we could enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless people around the globe that they may enjoy peace and the goodness of your love. We ask all this through Christ our Lord and Savior. Amen. Okay mga kalanog, ako mapasalamaton sa mga kaigsuonan o mga higala nato dinhi sa internet tungod kay sa pagkakaroon ang atong Facebook page nga Lanog Sa Kinabuhi aduna nay 295 likes. Ug ang atong unang episode sa pagkakaroon na ay 426 views. Salamat kayo ninyo. Ang atong alternate YouTube account nga Natz Lucero Vlogs and Music sa atong mga eksunan nga nagtanaw sa YouTube. Aduna na kitay 350 subscribers. Salamat kayo ninyo. Salamat usab sa atong mga sponsors, ang Palanas Enterprises, si Mr. Bernard and Eileen Mabali with kids, ug ang Sunshine's Dressed Chicken sila ni Mr. Wilson and Letty Plenius. Salamat kaayo ninyo. Ug alang sa atong mga huning langit nun, kita maminaw og usa ka instrumental sa atong mga kaigsuonan nga ginganang ila grupo og Sounds of the Wind o ang atong mga kaigsuonan ng mga kawit musicians sa awit nga naguluhan in his time. Mga huning langit nun.
This program is brought to you by Palanas Enterprises. Services offered: construction and finishing supplies, computerized mixed paint, latex and automotive paints, plumbing and electrical supplies, tiles and granite. Other services offered: builds and construct houses. Palanas Enterprises, Palanas Siminsolan, San Francisco, Cebu. Proprietor Bernard and Eileen Mabalik. For inquiries, call and text 0998 1620951 and 0918 36 36672. Palanas Enterprises. Sunshine's Dressed Chicken, located in Stall 40, Agura Public Market, San Francisco, Camotes Island, Cebu. Proprietor Mr. and Mrs. Wilson Plinius Sr. Sunshine's Dressed Chicken. Wonders of Facts. Apples belong to the rose family, as do pears and plums. At least once a day, your immune system destroys a cell that would have become cancer if it lived. Children's Corner. Mary Doxys in Corinthians 5:17. Prepare to meet a God, our Lord will. Ayat, ayat, and doors on it. Ta, anis, unos. Ano? May lesson sa atong story ron. Dapat di ay nga manghatag ta, mag-share ta. Kaya so ba nga beautiful kaayo ta, hansap ta pero dili ta mag-amiga sa uban. Wala tay kadua kay ang Ginoo nato nga naa sa langit mutanaw sa ato ang heart, dili sa ato ang looks, dili kung unsa kanino ta mato ang hair, dili kung unsa ka mahal nga to ang bag, kundi dili kung unsa ta niya ka himutan nga kita, himutan nga mga bata. Mo share ta sa ato ang ating kuya or sa ato ang classmates o mupatuta sa ato ang nanay o tatay. Dayon mahimo dayon tang mga guwapo o guwapa sa mon. No, itanong sa Ginoo, hala, ganito sa ako ang anak nga guwapo o guwapa ka buutan. So, maparihan na ta sa fish. O, mahimo ta nga happy. Okay, so happy Sabbath mga bata. Mao to ang end sa ato ang story. Pwede na ta mo balik tapat sa ato ang nanay o tatay and bitaman langas. Thank you mga bata. Happy Sabbath once again.
They saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Matthew 2:11. The message: we worship Jesus when we give gifts to him. I rewind. Alang sa atong I rewind, karon nga week mao ang pagbisita ni former Congressman Harlan Neil Abayon III dinhi sa Camotes Islands, particularly sa Lower Kagkagan Church niadtong December 2016. O kani, Jeremiah 29:11. Kani ako dyan yung favorite verse eh. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Kung ingon sa inyo nga, mahagbong ko eh. O madelay ko 1 year kung di ko mag-exam o Sabado. Ingna lang, brother, sister. Itong tumala ang Jeremiah 29:11. Ibig sabihin, anak, kung mahagbong ka karon, mulang ba ng plano sa Ginoo sa imo, ha? Na ihagbong lang dyan ka niya? In other words, ayaw nagpugsa ang gusto nimo personally. You ask for guidance and pray to the Lord and let Him guide you and lead you. Huwata lang ninyo ba kung sa pang blessing na ihatag niya sa imo, ha? Ako nga ninyo. So kani, I will share a personal story with this. Ako sa law school, nag-graduate ko 5 years, 1 semester. Dapat 4 years lang na, di ba? Mao na-delay ko sa akong law school, kaya na ako'y subject Friday, gabi, o Sabado. Dili na ako matake, so dili ko maka-full load. Na one time, na ako'y professor, among klase, Tuesday. Pagka Tuesday class na mo, i-announce na yan niya, okay, our midterms exam will be this Saturday. Ana, pagkatapos pagka-announce niya, kung saan akong bigyan mo? Ha? Siyempre ako dahil siya ikastorya. Ako, sir, I cannot take the exam on Saturday. Tapos iyadayin ko ba sa why? Why can you not take it? Ako lang yun, sir, I am a 7th-day Adventist. And according to our belief, Saturday is our Sabbath day. So I cannot attend classes or take an exam. Kabalo mo sa inyo sa ako? Well, there is only one of you. How about the rest of your class? In other words, nag-inarti lang po na ko eh. Usa lang po na kong Adventist. Akong giingon saya, sir, sayang naman po yung sinacrifice ko na 1 year na hindi ako nakagraduate in 4 years because I practiced my faith. Sayang naman po yun. Tapos tubag niya sa ako, kabama mo sa otro. Well, there is always a first time for everything. Ingon niya, anak. Kita mo, anak. Abogado ang tiguang eh. Gahing ulo. Musta man akong gihing mo, nag-exam na lang ko. Siyempre, wala. Mga akong istorya ka ron eh. Ang akong gihing mo, tingad to ko sa among dean. Ang dean mo na ng pinaka-boss sa eskwelahan, di ba? Ako yung dean, hindi po ako maka-exam this Saturday sa class ni attorney ganyan. Kabalo mo kung sila yung sa akong dean? Tingnan niya, huwag mo na pabayaan mo na yung si attorney ganyan, Neil. Basta pumunta ka dito ng Saturday 6 p.m., okay na yun, ako na bahala. Kita mo, anak? Kaya balo mo nga man yung anak akong dean sa kuha. Kay sugod first year pa lang, magsige na ko pa nga yung exemption. Kaya dapat pag first year, black section yun. Diba? Ako siyang pinaingan first year pa lang ko, sir, I cannot take full load kasi Saturday po, Friday night na po yan. So okay lang sa akin mag-underload. Una, dili pa ako sagot, kailangan first year, black section kayo. Akong i-explain, sir, kasi 7th-day Adventist po ako, anak. Hanggang eventually, first year, okay, medyo di pa siya kasabot ba? Okay, sige. Pag second year, tawag ko na galing akong pangalan. Sir, si Abayon na for enrollment. Mulingon lang ng dean. Si Abayon, okay na yan. Pabayaan mo na yan. Kaya balo naman siya sa akong request. Muna, pag-abot na ako sa akong senior year, katong sa exam na ako sa professor, kung tubag lang sa akin, ako na bahala. Kaya nakakita man siya sa akong consistency from first year, second year, third year, fourth year, and fifth year. What did I simply do? Nagsige ba akong sermon sa among eskwelahan? Ako, 7th-day Adventist. Nagsige ba akong anak? Wala. I simply explained what we believe in. Diba? I showed them that my sincerity as a 7th-day Adventist member. Ako na pong ipaglaban ng ato ang right to religious freedom. Wala nang hindi mo wala ko nag-sermon. In other words, kung gusto ninyo maka-evangelize, if you want to be a Daniel, you do not always have to sermon, kaya dili man ta pastor tanan.
Pero one way or another, we will really find a way to be God's witness. Nakuha niyo? Luya man? Ha? Kabaw mo sa pang-blessing dyan atong exam na to? Ang akong exam, 6 o'clock mo i-take, 6 to 8 o'clock, 2 hours lang. Dapat dyan katong exam na to, 2 o'clock to 6 o'clock, 4 hours. Gitagaan kong special, 6 o'clock. Ang closing sa office, 7 o'clock. Ang ako ang proctor, duha na lang yun nasa ospelahan. Sige pa sir, tapos ka na ba? Sige anak. Nauwaw ko, kaya siya na lang, ako lang yung gibantayan, akong gidali akong exam. Maski taas pa unta kayong oras ba? Ako lang gidali, akong gitapos ng 8 o'clock. Pagpangutanan niya ng 7:30, na sir, 8 o'clock tapos na po ito. O tapos ko 8. 2 hours na ako i-take. Kabalong mo sa result? Hagbong ko. Hindi, joke lang. Nag-second highest ko sa exam ato. Diba? Kung saan akong gihimo? Ipag-away lang. Hindi nakipag-away. Nag-explain lang din ko sa atong pagtuo. Siyempre, nag-review po ko. Oh. Aside from that simple act, at tagaan po kong chance to evangelize. Kabalong mo na, naman. Kaya siyempre, ako mga classmate, na curious, si Abayon, hindi nag-exam nung umaga. Sige na anak, pero mag-highest no? Sige sila anak, di ba laging absent yun? Bakit nag-highest yun? Tapos ako sa classmate, nakailan na sa ako, Adventist kasi yun si Neil, kaya hindi yun pumapasok ng sabi, ganun ba? In other words, nagka-idea yun sila about my faith. May simple what? Bawa na, nato lang ka-simple, may, wag mo ko nag-sermon, ana-ana, ano ba yung ana-ana eh? Okay ba na? Mali? Diba? Another story is akong law school days. Ang akong mga naging barkada dito, una, sige pa sila kung bakit ba hindi ka pumapasok ng Friday? Ana-ana, ako lang i-explain. Kasi sige sila invite, Christmas party tayo, Friday night. Ako lang yun, hindi ako maka-attend kasi Friday night. And then eventually, katong naging third year na may fourth year, every time na may Christmas party sa school, ingnon lang nila, Christmas party tayo ng Sabado. Nadayin ko lang ng amigo, ingon tayo na, basta 6 o'clock ha, sa gabi para makasama si Neil. Makita niyo? Nasabda na nila na sila nag-adjust na sa kuha ba? Wala mo kung nagsigig pinarteato, I just showed again consistency in what we believe in. Okay ba na? The reason why I am sharing my personal stories, para mapakita na ako sa inyo na kaya dyan na ito manindigan, maski sa dili na sa ato ang simbahan lang. This program is brought to you by Palanas Enterprises. Services offered: construction and finishing supplies, computerized mix paint, latex and automotive paints, plumbing and electrical supplies, tiles and granite. Other services offered: builds and construct houses. Palanas Enterprises, Palanas Siminsolan, San Francisco, Cebu. Proprietor Bernard and Eileen Mabali. For inquiries, call and text 0998-1620951 and 0918-36-36672. Palanas Enterprises. Sunshine's Dressed Chicken, located in Stall 40, Agura Public Market, San Francisco, Camotes Island, Cebu. Proprietor Mr. and Mrs. Wilson Plinius Sr. Sunshine's Dressed Chicken. Ug ang atong winners sa atong miaging Bible quiz, unsang adlaw gihimo sa Ginoo ang tao. So si Gabriel Ancheta nag-answer on the 6th day. Og si Corini Tariang nag-answer on the 6th day. So congratulations kayo ninyo. Salamat sa pag-join. Og karon sa atong Bible quiz, karon nga si Manaha, mao kini ang pangutana. For our Bible quiz this week, what is the longest book in the Bible? What is the longest book in the Bible?
So, pwede ra ninyo i-comment din sa page, Lanog Sa Kinabuhi, or inyo i-PM nako, or kung ganahan mo, inyong i-video while nag-answer mo sa atong Bible quiz, pwede kaayo. Mga kalanog, kining Bible quiz, open sa tanan, bata or maidaran, sa gusto lang mo apil. Aduna kitay gamay nga price sa Camotes Island, Cebu lang nga area, kay mauray atong ma-accommodate. Apan ato gyapon i-recognize ang winners nga moapil nga dili diri sa Camotes Islands. Usa na usab ka episode ang natapos. Salamat sa inyong pagsuporta. Ako nang hinaot nga kamo magpadayon sa pagsuporta pinaagi sa pagtan-aw niini ug sa mga musunod pa nga episodes. Salamat kaayo. Kini si Natz Lucero, hangtod sa sunod semana dinhi lang sa Lanog Sa Kinabuhi.